Yes! Welcome back mga kapot-pot. Siyempre, UP Diliman February 25 EDSA People's Power Anniversary. Late tayo nagsimula ngayon kasi late ako dumating kaya late tayo nagsimula. Hinatid ko yung anak ko sa sa East Avenue. Meron siyang immersion doon. Tapos pagdating ko rito kanina, si Marcos Cueta nandun, nagpapalipad naman ng eroplano. Kaya tumambay muna tayo doon, sinamahan natin siya. Ang galing nung niya, palipad niya ng eroplano. Akala ko nung pagtitignan mo parang simple-simple lang yung ginagawa niya, pero nung pinakita niya sa akin yung control tsaka yung kung ano kinokontrol ng control dun sa kinokontrol ng control dun sa eroplano. Tsaka nung nakita ko yung mga ginagawa niya, aerobatics pala, acrobatics, wala acrobatics. Na-realize ko mahirap. Tsaka basta ayun na nga, kaya dito na tayo, bike na tayo. So tambay kami kanina, nagbike na si Mark kaninang umaga may bisikleta. Tsaka kailangan niya umalis ng 8:30. Kaya doon na kami naghiwalay din kanina. Ayan, solo flight tayo. Solo flight tayo sa UP. Tapos napansin ko pala tuwing magbabike ako tsaka kami dito, ang ikot namin yun at yun din, counterclockwise or reverse. Ngayon i-reverse ko yung ikot na yun, gagawin nating clockwise. Kaya dito tayo, pero sa labas muna tayo, hindi muna sa academic oval. Hindi sige, isang muna, isang clockwise ng academic oval. Ay, kaya lang hindi pala ako pwedeng clockwise sa academic oval ngayon. Kasi mukhang may event sa Sunken. Tapos etong lane na to ng yung kalahating lane ng ito, yung para sa joggers, ginawang parking dahil nga may event. Sige, di ba pwede? Pwede tayo dito na lang sa sa pavement. Excuse me. Ay, sorry. Dito na lang muna tayo. Tingnan natin kung saan tayo makakaabot ng pa-clockwise. Tsaka masilip na rin natin ano bang meron sa Master, good morning. Tingnan natin meron sa Sunken. Nakita tayong kapot-pot doon. Ayan kita nyo yung lane na to. Ginawa mo ng parking for now dahil nga may event. Ayun daming tao sa Sunken. Dito tayo, ma-videohan natin yung parang hindi ganun karami ang tumatakbo ngayon sa UP. Kasi ayun di ba yung kalahating lane nga nasakop na ng parking. Pero dito konti pa rin nakakasalubong natin yung iba nanonood sa event.
Ayun o, nasa kabilang side tayo ng Academic Oval. Pero puno pa rin yung parking. Actually hanggang dun to kung sa may Benitez kung saan ako nagpark. So, isang ikot lang tayong gano'n sa Oval tapos lalabas tayo. Yung usual na ruta ng ginagawa namin i-reverse natin. Actually yung default na ginagawa namin reverse yun. Reverse or counterclockwise. So ngayon gagawin nating clockwise. Dito pala, pasukin ko na rito. Dito ka nasisimulan yung ano, sa may Nigs. Di ba usually dito, yung kung napanood nyo yung mga vlog ko, pag umiikot dito ko lumalabas. Ngayon naman papasok tayong ganun. Pasok tayo dito sa National Science Complex. Ganda. Para kang lagi ko sinasabi to. Camp Big Falcon. Tenen ten tenen ten ten tok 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 tenen ten tenen ten ten tenenenenen tato ni Aramina dito to. Sa Bubblegum ko narinig yun Yan picture nga tayo dito. Ganda talaga nito, paka picture perfect. Isa pa. Siyempre ako rin. Kabateka. Oo nga akyat tayo dun. Bakit dito tayo sa baba? Yeah.
Iwan ko na lang yung bike dyan. Ayun. Ganun pala itsura. Okay. Yun o, ganda oh. What? What? Isang galing din eh, no? Umakyat lang tayo ng konti, nag-iba yung dating nung ano. Magandang background music, pasok! Sarap. Ang galing eh. Dahil dito tayo dumaan, parang feeling ko nasa ibang lugar na eh. Parang feeling ko ngayon lang ako nakapunta eh. Although lagi tayong umiikot dito. Sa amphitheater. Ay. Dito. Oo nga naman. O tara. Dito mas okay pala mag-acoustic set. Diyan no? Oo nga dito nga naman. Teka, makapag-picture nga ulit dito. O tama, dito. Ang dami pa upuan. Ang dami. Pero pwede rin maganda rin naman doon. Pero dito kasi madaming upuan, tsaka mas konti ang dumadang sasakyan halos. Okay dito. Pwede dito nga. Meron din malapit na parking opya dito sa kabila. Ay hindi, teka. Parang mas malaki ikutan tayo sa kabila pala kasi dito wala na yung dyan eh. Dun, para makalusong tayong konti.
Yan. Minsan iba talaga pagka reverse yung ruta. Kasi syempre pagka, di ba yung normal na ruta natin, lahat na nakikita nating view karamihan pag ganun. So yung mga nasa likod, bihira natin makita. Gaya na ito, ngayon ko na napansin itsura itong puno na to. Madalas hindi tayo lumalabas eh. Puno. Yun pala yun. Ang pangalan nitong puno na to, Chemis. Kasi ito, chemistry eh. Yan. Chemistry. Yan pala yung puno na yun. Ito na nga may dome dito eh. Ano nga ba tong dome na to? Sabi ni Albert Araneta raw eh. Ayan no? Parang, ano ba to? Planetarium ba yan? Kabilang side na yun, yung building na yun, ano na yan? UP Town Center. Hopya. Favorite natin tong mga ship na to eh. Ang mga ship sa UP ay mga scholarship. Malapit ko nalapit. Me! Wala silang pakailam. Me. Malamang sa susunod kilala na ako itong mga to. Me. Kasi pinapakilala ko sarili ko, sabi ko me. At least di na sila natakot. Nung first time na nakita ko sila, paglapit ko, lumalayo eh. Hindi ko alam ngayon kung dahil busy lang ba sila kakakain. Kaya di sila lumalayo. Dami nila oh. 20 sila. Ito, nalulusong tayo ngayon. Madalas inaahon natin to eh. Sa kailan kaya ako mag acoustic set dito. CP Garcia yun palabas. Yeah.
Relax na relax lang. Ay, may isa shoutout pala ako kay si Madam. Nakita ko may nag-ano sa atin. May nag super thanks sa YouTube. Super thanks din po kay... Saan na yun? Teka lang ha. Pasok tayo rito muna. Teka lang. Hanapin ko yung shoutout ko. Ayun, kay ma'am. Screenshot natin para makita natin. Kay ma'am Stage Mudra. Sabi niya, my husband and I started biking together during the pandemic and your long ride videos kept me company during the lockdown. Laban lang sa mga hamon ng buhay. God bless. Heart. Stage Mudra, maraming salamat po sa 250 pesos na super thanks. Mukhang okay na ulit yung GoPro natin. Lumamig na siya eh. Pag umiinit, doon nagkakaproblema.